flat meat. Time check is 7:10, I think. Super aga. So, we'll see you later sa fish market. Bye! Summer, parang ayaw mo talaga lumabas. Pero for today, dahil special kayo, ipapakita ko sa inyo kung paano ang papuntang fish market. So, nagsushortcut siya. Hindi kami nag-taxi kasi bawal lang madaming tao. So, we've decided na maglakad na lang papunta ang fish market. Kasi 5 kami. So, 3 dapat ang taxi na gagamitin. So, isang taxi kasi dito is dapat 2 tao lang ang nakasakay. So, let's go! Hi! Today I'm going to club with Dhei. I'm Kulong! Okay, today may kasama tayo ngayon. A new vlogger. So, small YouTuber siya. Hi guys! I'm on my channel. I'm Kulong. Malabs! Like, Be! comment, and subscribe! Hintayin natin yung video niya. Kasi mag-upload siya soon. Me too. And this girl also. Ano pangalan niyo? Ito ngayon yung new normal dito sa UAE. Ay, actually, Sharjah. Hindi masyado maraming tao ngayon eh. Pero later, dahil Friday ngayon, sigurado mo naman. Ano, matatapos ba kayo dyan? Okay, so for today, dadaanan natin ngayon plant market. May mga ano ba to? Gardening? Ano ba? Garden market? Ano? Plant market. Basta, dadaan tayo doon. Tingin tayo kung ano. Maribili ko. Plant market. Seeds market. Ba? Tingnan natin. Hindi ko siya alam pangalan. So, let's go! Dati, ito yung beef market. Dito lang dati yung mga parang palengke dito. Dito sa side dito. Let me stop. This side is pang vegetable siya. Veg and fruits. Dito siya nakalagay. Tapos dito, nakalagay ang mga meat. Beef na yun. Actually, beef. Dito siya nakalagay. Pero, last year, I think last year nangyari. Nilipat nila sa magandang place. So, ngayon pupunta tayo dito. At maganda pa doon is maganda doon is maki-aircon doon sa shop. Kaya lang nagmahal sila doon. Dito kasi mura. Doon masyadong mahal ng konti. Basta. So, ito yung bagong market. Souk Jubail. Al Jubail. Before, pinakita ko na sa inyo yung sa loob. Ito yung sa labas niya. Ito yung bagong market. Wow!
ang breakfast for today na doon fish. Fishing. Ha? Tignan ko lang. Okay, mas na. Masarap. Hintay na. Taho. Ako, siomay. Siomay ang nakasal din kami. Mas magmaanghang ka pa na ano. So ito, hindi ko naman po itubig na vlog yung nesting. Ano ba yung pangalan? Mas sponsored. Tama. Napagalitan kami ngayon dito kasi bawal kumain sa banda. Pwedeng kumain doon sa gilid. Pero, I think good thing is patapos na kami naman. So, sa mga tao dyan na nanood na nasa Sharjah, huwag po kayong kumain dito sa banda. Yun kayo. Few moments later. Bawal mag-video dito. Ano na? So, bumili ako ng bangus, yung maliliit para daing ko. mission natin is ang pagbili ng mauulam dito sa fish market. So, next stop is uwi na and then preparation para sa ating mukbang. Today's mukbang is kasama natin ngayon ang mga ka-flatmate. Okay, let's go!